Hello, another day, another car problem. So, meron tayo ditong update tayo dito sa pinapaandar natin na Ford Ranger na no start issue. Ay mag-start dahil walang diesel dun sa ano niya, common rail niya sa high pressure pump. Laging nasa return. So, ngayon, tingnan natin. Start! Yun. One click. Ayan. Ayan, naging hindi tayo dito. Tama na. Ayan. Scan na natin. Auto scan. Siya. Battery voltage low. Charge sa PCM tayo. So yan, DTC tayo. Walang problema. Check live data. Hindi na. May wago. Kaya monitor natin yung solenoid, suction control, fuel pressure, mass airflow, RPM. Ito, RPM. Check natin. Check. Stop. So yung fuel pressure nya, so yung maabot ng 4,000 plus PSI. So at 0 to 29,000 yung reference value. Ayan, RPM lang natin. Ayan, 755 RPM. Mas yung RPM na. DTC, so walang DTC tayo. So ayan. So ang ginawa pala dito ay yun, nag-repair. Ayan, ito natin yung ECU dito ba? Sorry. Ayan, so babalik na natin yan. Another yun. So